Guys, kain na Yung tayo may guys. flavor. Yan, kinilaw. Sarap partner sa kanin na sunog. O diba o? Sarap. Sunog. Nganhoy. Antuhoy. Nganhoy. Nganhoy. Antuhoy yun. Sunog. Plus, kinilaw nga, parat. Ito lang. Kasi sunog. Kasali ka na video. Patangan. Bakit di ka kain ng kinilaw dyan? Hindi ako makain. Gusto mo na ano? Itlog. Ano yung itlog dyan? Sumadlang? Ha? Nag-itlog ka naman. Kaya na umaga. Kaya ba? Hindi na nga, itlog. Ganyan daw. Pagdarong itlog ng araw-araw. Ganyan daw, senior citizen. Pinabasa. Bigyan ng pera. Okay lang. Aray, patay. Aray, ano ba? Wala nang ano dyan. Hindi kasi makita eh. Huwag mo na akong pakita. Hindi, yung kinilaw. Huwag mo ituyok na ka. Pakita ko talaga ako nga. Ano ba? Bakit? Nakita siya na guwapang tao. Ayaw nga, kibusig. Kano ito bili na ba? 35? 35 ka na, may pinagaw ka na. 35. Bali mga 50 lang to. Sarap ng kinilaw. Yan. Magsaman ako yan. Kumabsan ko ang pasensya rito na. Initin mo na lang. What yun? Pasensya rito na ka na lang. Initin mo. Huwag mo ubusin mo na ka. Huwag mo sama yan sa katawan. Ano lang. Mamaya na hapon ulit. Pinila ko ang lamig ko sa akin. Hmm? Silite. Nasa Tacloban. Wait. Nasa pa ito. Lamig ko ito. Ay, ito. Prito.
Nakabot maliit na. Wala. Yung naka-uyabol din sa kanya. Buksan. Ikaw nagkwento, di ba? Dindira sa kantin, 16 anyos. Ang taong gwapo, balik ko yan. Di, yun. Si Rock yun. Nagipada sa ginikanan. Wa siya kiwa sa bawang namin. May asawa, manday ka. Kita pa yung asawa ni Matong time na yan. Ang shock. Hello. Ito nga, video mo. Hanghang. Ako parang nagbuwak. Kami pero nang tinagbang-babang. Yan. Sisig na yan. Tinagbang-babang sa work ko nila. Normal ba nga? Dinakdakan na yan. Dati Mabel, di na nagluto ng sisig. Tangan ka dahil ko. Dinakdakan. Tangan mayonnaise. Sarap ko tayo. Dinakdakan yun. Sisig. May kuan pa rin. Ayos. May kumuha pa rin. Meron na yung mga. Yeah. Lagyan mo yung kanan mo. Sino, may kuan, masarap ko. Kanin. May kuan lang, may flavor. Smoke flavor. Ang chohoy. Pero masarap, masarap ang kanin. Tumubusin yan ha. Nakakabani yan, kalahati. Wala yung mani eh. Sa'yo ito, Maisal, kain ka ng bago. May kulang ka rin. Alam mo ang kulang. Ha? Alam mo ang kulang. Kulang. Kulang ito sa misa. Wala naman kulang yan. Wala kulang. Ano dyan? Ano kulang? Coke. 1.5. COK eh. Yun ko ngayon eh. Kaya sa ako nakuha, subang. Kain ko nito nito na. Sarap. Sana. Nagtikin yung mga anak. Wala, na-share nyo na. Love you, anak.
Nanghang, bawal na.